Ito na po yung isda natin, guys. So, lalagyan lang natin siya ng asin. Ito siya. Super fresh po. Ito po yung lagyan natin siya ng asin para bago natin siya prituhin para mas lalong masarap po yung escabeche natin mamaya. Ito na yan siya, guys. Nalagyan ko na siya ng asin. Ito na po yung mga sangkap na gagamitin natin, guys. Kamatis. Meron po akong sibuyas. At saka siling haba. Garlic. Of course, red bell pepper. Hiwa na siya nako, guys. Tapos, loya. At saka sibuyas dahunan. Tapos, meron po akong brown sugar. Ito po yung sukang puti ko po. Sukang puti. Depende po sa inyo kung ano po yung gagamitin yung suka. Ito, sukang puti. Soy sauce. Para maging malapot po yung escabeche natin, lalagyan ko po siya ng konting cornstarch. At of course po, yung Del Monte juice po. Hahaluan ko po siya ng Del Monte, ng ano po, pineapple juice. So, depende po yun sa inyo. So, mag-start na po tayo, guys. Nalutuin natin. Yung kamatis natin, hindi pa siya masyadong hinog. Sobrang mahal po kasi ng kamatis ngayon, guys. At saka, kasi yung kamatis ko, konti lang. Ito po yung, So, lalagyan ko rin pala siya ng tomato sauce. Kasi yung kamatis natin is konti lang. Kasi sobrang mahal po ng kamatis ngayon. So, meron pa palang pahabol ng ingredients. So, hiwain ko muna yung mga ingredients ko. Pakita sa itong gagmayon atong loya para daghan na atong loya para
Yan. Tapos na po ang paghiwa. Ito na po yung lahat na ingredients na gagamitin ko. Yan na. Hiwa na po sila. Ito na po guys, lahat ng mga ingredients na gagamitin ko. Lahat na po sila ay nahiwa ko na po. So ito na po yung sauce natin guys. Hinahalo-halo ko na siya para mas lalong madaling maluto po yung cornstarch natin. So kayo na po yung bahalang magdagdag ng water, saka yung sukang puti, depende na po sa lasa nyo. So start na po tayo. Hahaluin ko po lahat ng sauce ko. Ihalo ko muna. Ito po yung pineapple juice. Yung cornstarch, ihahalo ko muna dito para di na siya lahat po ng ingredients ko for sauce, hahaluin ko muna. At saka yung sukang puti. Tansyahin nyo lang po guys yung sukang puti nyo. Of course, may brown sugar. Soy sauce. Nilagyan ko po siya ng konting bitsin kasi wala akong guys, luto na po yung isda natin. So, ayan na siya. So, isusunod na po natin yung sauce po ng ating iskabitsi. So, tara na po. Start na po tayo. So, lutuin lang po natin guys yung kamatis. Ito po yung kamatis guys. Ngayon ko lang alam na may flashlight pala itong cellphone. So, next, ito na po yung luya. Yung tomato sauce ko, lagyan ko kunti ng sunod ko na po yung pineapple juice na may halong cornstarch at saka yung sukang puti. Ito na po yun siya guys. So, nandyan na rin yung yung
Lutuin lang natin ng 5 minutes, guys. 5 minutes. 5 minutes. So, ayan, guys. Ready na po yung sauce natin for escabeche. Hindi na ako naglalagay ng asin, guys, ha. Kayo, depende na po yun sa inyo. So, yan. Yan na. Ready na po yung sauce natin. Guys, yung escabeche natin, ready na po siyang kainin. So, salamat po. Huwag nyo lang pong kalimutan mag-subscribe at mag-like po sa YouTube channel natin, Igsoong Bisdak.